So this video, magluluto po tayo ng chicken wings. Pupunta po ako ng market, bibili ako ng chicken wings. Pero ito yung bibilhin natin. Organic siya. Kabilang side. Nagba-brown din yung kabilang side. Brown na po siya lahat. Ilalagay na po yung lahat ng sauce. Light soy. Wine. Sugar, chicken powder, of water, cook 5 minutes more. Then, takpan na lang po. So, done na po ang ating chicken wings with wine. And sprinkle it with chicken wings.